Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Kami ngayon papunta sa Ikea. Ito yung bus stop ng Dubai. Iya nga, kita nyo. Mamaya, tour namin kayo ha. Haliw talaga. Hindi na mga puwan eh. Nagandaan dito guys, yung mga gamit nila. Lahat yan, modern. So, masarap mamili dito talaga. From living room, dining, kitchen, bedroom. Guys, lahat ng area, meron ng IKEA. Kaya nandito nga pala yung asawa ko. Kaway naman dyan ba eh. Ay be, yan nakita nyo diba kumakaway pa siya. Ayan, papunta naman tayo sa dining area nila. Ito yung mga bagong design ng tables and chairs na makikita natin. Tara, silipin natin. Guys, most of IKEA products made of engineered wood, plyboard, MDF, etc. Kaya lahat ng mga products nila, di kalidad. Pero kami nakita dito guys na magandang pendant light para sa kitchen. Yun sa nook area. Ayan yung modern design ng pendant light na ginagamit ngayon. 85 dirhams lang siya. So mura na yan kung titingin kayo sa ibang stores. Ayan, may mga sample design din siya dito ng office area. Ayan. So mapapansin nyo maliit lang yung area na yan, pero nagiging malaki siya dahil sa design ng IKEA at sa mga lighting niya. Ayan, itong area nito guys, mga office furniture pa din siya. Ayan, mga magagandang klaseng ginagamit para sa office area. Nasaan? Yan yung kanina. Yan dito naman guys, makikita natin yung iba't ibang design para sa bedroom. So pwede natin siyang i-apply kung mag-start tayo ng plano para sa ating mga bedrooms. Yan, ganda. How much? 195. Isa maganda rin. Worth it rin siya. Tara, tara. Ayan guys, nakakapagod lang mag-ikot-ikot dito lalo na pag siyempre tayo mga lalaki. Pero pag mga babae, yan ang paborito nila, tonto at sila kapag mga ganito, pag mga biliya. Ayan guys, pagod na siya. Gutom na yan. Gutom na yan guys, kakapasok lang namin. Oh no! Gutom na. Tara, baka kumasabon na tayo. Yes guys, kakain muna kami. Gutom na din ako eh. So, see you later. 5 minutes later. Gutom na yan. Ayun o, 39 lang. Tingnan mo, pang CR. Ayun! Diba pwede rin sa CR natin? Ayan, maganda. Guys, ito na kami guys sa baba. Ayan guys, tapos na kami kumain. So, nandito na kami ngayon sa baba. Ito yung tinatawag nilang market hall. So, tara, ikutin ulit natin.
Ayan guys, 12 dirham. Ayan guys, magaganda yung mga chopping board nila dito. Talagang matitibay. Ayan, iba-ibang klase. Magkano ba yung presyo nito? Wala eh. Hindi ko makita yun. Check natin mamaya. Ikot muna tayo. Ayan, bibili kami nito guys. Itong prof mat. 25 lang yan. Ayan, marami pa dito iba-ibang klaseng design. Ayan, kung gusto niyo ng mga ganyan design, magaganda klase naman yung kahit anong design na piliin dyan. Ayan o, long life siya. Ayan, 35. Ako sa'yo. Alam mo ba? Ayan, ito lang. Hindi. Ayan, 5 dirhams lang yan. Talaga? 7 Isip ko kayo maniwala. Ito guys, maganda itong mga food container na to. Ayan, ang ganda, 25 lang yan. Iba-iba yung klase ng takip na niliwag ng plastic. Ang ganda yan guys, bibili kami niya. Ha? Ano? Hindi ito ito. Ano yun? Ayan guys, meron sila dito yung tinatawag na sheepskin. Presyo niya is 195 dirhams. May kamahalan nga lang to. Pero marami pa dito iba't ibang klase ng rugs. Ayan, kagaya niyan guys, 35 lang yan. Ito isa rin niya, magandang kulay to. Yung Langsted, ayan.
Tsaka itong gray. Ayan, 35 din yan. Hindi. Yung drawing rack, 29 lang. Saan? Oh. Oh, ito na lang. Okay, para binibit-bit lang. Pwede naman puti. Kaya naman ako. Kung na sa kapin. Yan na ng mga laundry bag dito guys. Ayan, gusto nyo yung mga binigay sa harap. Nakauso yan. Ilang piraso?
Guys, pauwi na kami. Ayan, dito kami sa elevator ngayon. Lahat ang napamili na. Nakita nyo, naka-gloves kami tsaka naka-mask kasi meron pa rin ano dito kasi. ECP pa rin kami dito. Hey guys, bye guys! If you like this video guys, don't forget to subscribe.